Mga minutes pa ko ng bibilangan mo. Against the light. Isa lang ako na emod na powder. Good afternoon sa all. I never believe. Ate mo, grabe mo, makatol. Si ito, si Roger. Si Roger. Basic ito sa ako. Oh? Sa Instagram. Inisto ko pa ng YouTube niya. Magayon ko sa inyo yun. Magayon. Saan ba? Para Manila, baga. Kung saan. Nasa syudad siya. Ang sentro ada sa Amerika ng syudad. New York, ha? Kung saan. Oo. New York, Las Vegas, mga ganun. Mga Manila, ha? Ay, nahulbo ko, te. Ha? Para criminal. Oo, nahulbo mo. Para siya ka white cast. Para sa mga foundation na nagbibiri. Oo. Mabuko man sa nilso. Marang ginagamit ko, wala iba. Naharo kaya ako maapektuhan ng araw ko? Nung samad? Ora pa, no? Nahay na sira. Good afternoon. Fine, pinte. Ora man. Ora pa. In love. Ala, good afternoon. Adjustment persec and mayor's office. Nagtawag now lang. Move to 4 p.m. and pag-reception stipends and bonus. Yan sa di mauna ang tanod. In kaso yadto na kamo, wait nyo ang 4 a.m. tabi ha. Give way sa tanod, magiging 6 p.m. ang pagtipon tabi kay pakikablit san iba kay kung diri naman maka-easy. Pakikablit, mga 4 p.m. Si makato kita mga alas 3. Kaya taguya din. Habang nagulat, magmerienda muna sa Ramap. Viewer ka na? Hindi pala doon si para mahatagan ko dito si Rat. Wala pa? Ang kakalanin na sa'yo na ano mo, Malinda. Nayo ko yan para maan ko. Salamat sa 2 million. Thank you so much. Hi. I never believe. Thank you. Pa-thumbs up. Sige na. Kung makaluhan. Mayroon kaya kami sabihin is wala ko tayo hindi resto na magayon. Yes. Nawara ang akin. Thank you sa 4 million. Thank you so much. Pa-thumbs up. Mas maganda din, mas malinaw din. Hi, kagaya. Thank you. George Vida Marhagad. Hello. Kumusta? Imo na diyan. Hi, for the 7 million. Kumusta? Anya balita? Tagalog yan? Diri, halimbawa man. How are you? Sharon, how are you? Thank you so much for the 7 million in the house. Nag-4 million. Rumayas na kamo. Wala lang. Makainis ako.
Hi, George. Ay, nabaya. Diyos niya, hindi ba tapos ang hugasan? Dahil pagtulog. Hi, Ponky. Paguna ko natumba. Hi. Hi, Punky. Why Punky your name? Where are you from, Punky? Turong pa si Rano ha. Mga taga-America, turog pa. Ano pa sa kamera? Gabi, maaga. Maaga. Alas 12 ang gabi. Alauna, ganon. Eh, huwag na lang na nag-live talaga. Hindi pa na ako pwede masyado mo. Kaya araw mga item. Oo. Thank you for the million. 7 million. Thank you. Ay, ito na, ang sayaw din. Yes, sige na. Ang totoong piyada ni Eric rin. Na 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 na. Sige, huwag na lang ako. Kagayon, dragon. Alright. Thank you, the 6 million. Salamat sa coach hour. Standby lang kayo dyan. I have a guest from New Zealand. She's single, ready to mingle. Kaya comment na. Saan una ko ba ganano? Wait lang. Okay. Mute ko. Saan una ko
na, change topic. Talagang po ba? Sana ang pampasakay. Wala, iba maga kami ate sa pasakay. Hindi na pasakay. Nagdako kami sa pasakay sa Ilawod dito. Punky. May ano ako. May, pag naglalag ako, naka-estindi yung ano. May estindi na lagay mo sabi may avid followers. Thank you so much for the thumbs up. Kahit kung sino ka man, I love you. Ay, nag-thumbs up. Thumbs up. Para di rin masyado ano, thumbs up ay ano so. Thumbs up. Si Lola. Thank you for the thumbs up. Nakatima lang. Okay lang yan. Di ko man, wala naman na kayo makainin na ano. Kung sino ano. Hindi yan to. Nagtampo ka na naman. Hello po. Hello, 3 million viewers.
ano. Sino tawag ito? Bali, si Kuya. Si Kuya. Hello. Hi. Thank you. Don't bitan ko. How are you? Good afternoon. I've never believed in love. Said it to say, but love. Thank you. Thank you. Bakit umalis kayo? Nasa na kayo? Can you please Nagsarit na po kami. Kapal doon ang aking gamit. Hi for the 4 million people in my house. Salamat sa pag-join. Sino po sila? Patamsak po, patamsak. Please give the thumbs up. Thank you so much. Patamsak guys. Salamat. Bakit naman? Ay. Patamsak naman. Sige na, please. Di ko maintindihan ito. The issue is very rare. Bakit? Para. Mala man sarap. Oh, binalik sa'yo mo ni Manila Pedle? Ha? Para pa? Ano ba, nalimot yan to? Kuha mo na lang pag ano. Ito na si George Stragan. Maturong pa sila. Ma-commented. You took my heart away.
Thank you. Hi. Salamat. Siya ako sanay. Kamusta? Dili ka Siksiyong ka. Ano, kapitit ha sa naos mo. Siguro, dali ako na ubay kung tumaba ako, no? Kahilang ako ako eh. Maski ano ka, masasabi na dako na kay anak height mo. Ano Ano ba ka pag ano ka daw? Sorry man. Excuse me Majim po. ako. Pangpad ako. Tumaba na ako dati. Doon malawas ka niya. Okay, mas magay mas magay lang. Isa rin maintain na. Maintaining balance. Eh, nakawagay talaga na doon. Maintaining balance. Lagi kasi pag irog sa daan diri ka masyado nagmumura. Parang self-failure. Pero dahil ako sulot sa mga, isa din sulutan ko din eh. Pero yung Kaya man, nabali ng akit kasi mga, sinakaagi pagkakain-main lang ako sa ito na ito ako sa ito ata. Nakapandalan ako sa ito. Parang kaya ko hali. Akay sinasulot ko. Isip-isip ko lang. mga kaano ka nga, may mga kabatch man akong babae, bagang mau, sanay mo kasi sa high school, mas gumayon pa sila niyan. Kaya gustusin pa sa high school. Mas magayon mas magayon Kasi yan na panahon, ano. mas guna yun sila niyan. Pero ang mga magayon ng panahon, ay wala na. Namuhupas talaga ang ganda. Kaya wag ipagyabang kung ano ang meron ka na wala ang iba. Kailan mo yan? Pero kilala. Dito taga-kapilihan. Thank you sa sa 2 million. Salamat sa nanonood. Thank you. Baka naman kung hindi mabigat sa inyo, patangsa. Salamat. Thank you. 45 ang edad din. Salim Saldar. Can you please speak English? Gresh. Thank you. Salim Tima. I wanna be forever young. Do you really want to live forever? Forever. All the attention that she gave wish show love. Instead of the spend
Itaw mo sa baba ka. Itaw mo sa baba. Nawara. Pag naano na. Nahalit na. Yun ang nasabi sa akin ng mga nasa loob ngayon sa Mediamore Airways na nakaupo siya sa loob ng aeroplano. So mayroon wala kayong pinapalis sa aeroplano? Yan ang hindi ko alam dahil hindi nila ako pinapapasok dito sa airways na nakita ko kung pwedeng makausap ko personal President Rodrigo Duterte para mabigyan ko siya ng instructions and then makabigay din siya ng instructions sa akin. At sabi dito, kanina pa kami dito, more than 30 minutes na, si General Manville daw ang in charge ng buong Mediamore Military Airways. But you are the second highest official dito sa ating bansa. Pero parang pamumulitika po ito sa tingin niyo? Alright, oo. Very much pamumulitika ito. Kahit ang ibang bansa, nagsalita ka, di ba? At saka, saan ka ba naman nangangalap ng military airways na chief PNP ang in charge? At siya ang nagsasabi kung sino ang pwedeng pumasok at hindi pumasok. Kausap namin yung aming ICC lawyer and sinabi niya, this has never happened before. At sinabi niya na it's craziness. Inaasang po na nagsasalita rin sa media sa publiko, ano yung nasa diba? Nagbigay nga siya ng statement na 20 pesos per kilo na bigas. So ano pa bang aasahan natin sa mga statement ng nakikita naman namin kung ano yung ginagawa nila, yung pag-inipit nila. Hindi nyo tayo member na ICC. At kung yung ICC complaint out of time na sila, i-raise natin yan ng beses, wala silang jurisdiction. Pero tayo lang sa mundo ang bansa yun ang
Parang yung doormat. Like a doormat for other countries, such as that. Kung sino man yung nagmasang ng tala sa ating bayan. Yeah. Nakakalungkot. Nakakalungkot dahil saan ka ba nakahanap ng bayan na yung kanyang citizen ibibigay niya sa Ito ano to? Para managan. Doon na lang. Turo pa sila. Ala nga yun, oras pa. Turo pa.